Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back to my channel. Ngayong araw na to, magluluto tayo ng cabbage with eggs. Ingredients natin, meron tayong cabbage, 2 itlog, sibuyas na pula, bawang, dahon ng sibuyas, kamatis, meron tayong asin, meron tayong paminta, liquid seasoning, at of course, ang ating special oil, olive oil. Simulan na natin. Turn na natin ang ating cooker. Lagyan natin ng olive oil. Hintayin lang natin uminit yung oil. Yun. Isa na siya, umiinit na siya. Lagayan natin itong ating sibuyas na pula at bawang. Isayin lang natin hanggang sa mag-golden brown yung ating bawang. Siguro na mag-golden brown ang ating bawang. Lagyan natin ang ating kamatis. Lutuin lang natin ang konti ng ating kamatis. Medyo okay na yung ating kamatis. Lagsak na natin ang ating bida, ang ating repolyo. Lagyan na natin. Kasi ang ginagawa ko guys, nilalagyan ko na siya agad ng asin at paminta kasi mula pa lang para may lasa na siya agad. Pumasok na yung lasa sa mga kulay. Haluin lang natin. Kasi ito ating repolyo, mas mapapabilis yung ating pagluluto. At tinakpan natin ito sa loob ng 1 minuto. Pagkatapos ng 1 minuto guys, buksan lang natin at haluin lang natin guys para magpantay yung lasa ng ating gulay. Yun. Ang gagawin natin next guys is tatakpan natin siya ulit sa loob ng 1 minuto. Ayun guys, pagkatapos ng 1 minuto, buksan lang natin.
natin ng konti. Gagawin natin guys. Babagsakin natin ito ang ating beaten egg. Pagin mo rin yung ating dahon ng sibuyas. Gawin mo natin. Gagawin natin guys, timplahan natin siya ulit, pero this time around ang gagamitin natin ay liquid seasoning. Ayun. Hihintayin lang natin maluto itong ating dahon ng sibuyas. Tapos pagkatapos nun, pwede na natin itong hanguin at i-serve. Ito na guys, luto na. Hanguin lang natin at i-serve ko para sa inyo. Ito na guys, ang ating finished product. Cabbage with eggs. Hindi lang basta masarap, malinamnam pa. Salamat po sa panonood at sa uulitin.